Okay, so now, let's differentiate function and relation. Ang sabi po, all functions are relation. So, since si x ay para kay y, so meron silang relasyon. At merong nagaganap between the two. So, nagmamahalan sila. That is a function. Merong ganap. Sa relation, not all relations are functions. So, naniniwala pa rin tayo na hindi pwedeng magmahal ka ng sobrang dami. Okay? So, ayun. Kaya, not all relations are functions. So, pwedeng may relasyon lang kayo pero hindi nyo naman mahal talaga yung isa't isa. Yung etong tatlo na to, baka hindi naman talaga nila mahal yung isa't isa. Kasi, may relation lang pero walang function, walang ganap, or walang effect. Okay? So, this is the difference between function and relation. And again, pag hindi po siya function, ang tawag po natin dyan ay relation. Next, we have to explain the different representation of functions. So, ano-ano po ba yung mga pwedeng representation ni function? 1 is the set of ordered pairs. 2, mapping. 3, equation. 4, graph. So, unahin muna po natin itong set of ordered pairs. Kung natatandaan niyo po nung junior high school, ano po ba ang set of ordered pairs? So, sabi po, it is a composition of the x-coordinate and the y-coordinate having two values written in a fixed order within a parenthesis. So, kung naaalala niyo po, ito po siya. Ayan, nakaganyan yung sulat niya. Naka sa parenthesis, and then may first number, and then may second number. Yung first number po, that is the x value, and then yung second number, that is the y. So, ito po ay example ng ordered pair. Okay? Ordered pair, may order, the x and the y, pair sila kasi dalawa sila. So, pag ito po yung mga ginagraph natin nung junior high school tayo. Pero ngayon, di naman po tayo mag-graph. Okay? So, paalala lang, ito po ang itsura ng ordered pair. Okay? So, malalaman daw po natin na function yan. Paano po? For example, example number 1, let x consists of 4 students and y consists of their grades. So, yung x daw po ay students and then yung y ay yung grades nila respectively in a certain test in algebra. So, ibig sabihin yung pagkasunod-sunod, yun lang din po. So, ano po yung set of ordered sets ng x, set of elements ng x? We have Joe, Paul, Romy, and Tom. Sa y, we have 80, 78, 95, 85. Sabi dyan, respectively, kung ano yung pagkakasunod-sunod, yun po yung grade nila. So, kung i-check po natin siya, we have, ang grade ni Joe ay 80. Ang grade ni Paul ay 78. Grade ni Romy ay 95. Grade ni Tom ay 85. So, malalaman po natin kung function yan. Again, ang paalala po, kung ang x po ay unique, yan po ay function. And sa set of sa ordered pairs, ang first number or yung first na nakasulat po, first element ay x. Yung second element ay y. So in this case, 'di ba sabi natin dapat daw unique yung x. So i-check lang po natin kung unique po lahat ng x, kung wala po bang naulit. In this case, we have Joe, Paul, Romy, Tom. Sila po yung mga x. So kung makikita naman po natin, wala pong naulit na name. So, ibig sabihin, the x is unique. Therefore, this set of ordered pair, ano po ang matatawag natin dyan? Is this a function or relation? We have a unique x. Wala pong naulit. So, you have 10 seconds to answer this. Again, use your pen and your paper para po magsagot. Is this a function or relation? Time's up. So, kung i-check nga po natin, yung x nito ay unique. Again, pag unique ang x, yan po ay tatawagin nating function. Okay, so if you have correct answer, palakpakan po yung sarili, pag-i-tap po yung top po, yung likod mo. Yay, congratulations. Okay, so yan. Wala pong naulit na x, meaning function po siya. Unique ang x. Example number 2.
We have 2 and 3, 5 and 6, 7 and 8, 2 and 4. Again, i-check lang po natin yung first number ng bawat ordered pair kung may naulit. Dapat po kasi unique ang x. Again, yung first number dapat unique, walang naulit para matawag natin siya as function. So in this example, is this set of ordered pair a function? Again, you have 10 seconds to answer this question. Your timer starts now. Okay. In this example, check natin. 2. Ano po yung mga x natin? 2, 5, 7, and 2. So, kung makikita natin na ulit yung 2, nagkaroon ng dalawang value yung 2. Pwedeng maging 3. Pwede niya maging kapartner si 3. Pwede niya maging kapartner si 4. So, in this example is not a function. This is a relation. Yay! Congratulations! Ang tama ka. Punta ng sarili. Okay, this is a relation because 2, yung 2 natin, has 2 different possible values for y. Pwede siyang maging 3, pwedeng maging 4. Okay? Is it clear? Okay, let's proceed. We have this what we call the mapping or pairing from the domain to the range is one way to show correspondence in a relation. So, yung kanina yung ginagawa din natin yung mga mapping, katulad yung kay Canor and the IDA case. So, yun po ay example ng mapping. So, applying po naman na may numbers tayong makikita. So, makikita nyo, we have the domain, the x. Ito po yung first column. The second column ay binubuo po ng range or ng y. So, kung makikita natin, ang possible value ng y, pag 1 ay 2. Pag 3 ang x ay 4, pag 5 ang x ay 6, pag 7 naman ang x, pwedeng maging 8 yung value ng y. So, in this example, this is a function 1 to 1. So, walang naulit na x, lahat straight line lang, walang naulit na x. So, this is a function kasi unique ang x mo. Next example, kung makikita mo naman, the possible value of y when x is 2 is 5, when x is 3, 5, when x is 4, 7, when x is 6, 8. So, is this a function? Is this a function or relation? So, the answer is function. This is a function. Ibig sabihin, many to 1. Well, yung y, pwede kasi siyang maulit. Pwede siyang maulit. Pero yung x lang po yung hindi pwedeng maulit. Okay? Buti pa si y, pwedeng maraming value ng x. Si x, hindi siya pwedeng maraming value ng y. Okay? So, ayun. In this case, naulit kasi si 5. Pag ang value ng x ay 2 at 3, pwedeng 5 yung maging sagot sa y. But this is still a function kasi nga po, unique pa rin naman yung x. Wala namang naulit. Hindi naman si 2, 5 tapos 2 sa iba uli. So, hindi naman ganun yung nangyari. So, this is still a function. Nakakabulol. Next, the domain and the range. So, you have 10 seconds to answer this. So, sagot lang ng sagot. Paki-inform lang ako pag nagiging tama po yung sagot. Time's up. So, this example is relation po. 1 to many naman po ang ang relation nila. So, kung makikita nyo, si 2 na ulit na siya. Si 2, pwedeng maging possible value ng y ay 3, tas pwede pang maging 4. So, again, mauulit yung 2 sa x. So, hindi na siya unique. So, ibig sabihin, ito po ay relation na. Nakukuha po ba?
again and again, you just have to see to it that x is unique in order for you to call the relation as function. Pagka naulit po, hindi na siya function, ang tawag na ay relation. Function can be represented by an equation. So, ayan, kung may nakikita kayo, f parenthesis x, ang basa po dyan is f of x. So, we have example, f of x is equal to 2x plus 5. So, where f of x is equal to y. So, ibig sabihin, pwede pong pagpalitin si f of x at si y. Kasi baka malito po kayo, sir, kala ko po ba pag function, x at y yung pinag-uusapan natin, but po may f of x na kayo dyan. So, pwede po natin din siyang isulat as y is equal to 2x plus 5 since f of x nga po ay y din po siya. So, kaya lang po nagagawa natin yon function kasi the function of x is equal to 2x plus 5. So, kung makikita po natin yung equation na yan, ayan, so we have y is equal to 2x plus 5. So, yung magiging value ni y ay nakadepende po sa magiging value ng x. Okay, so pag nag-assign tayo ng value kay x, mababago yung value ng y. Let's have an example. Ayan, determine if f of x is equal to 3x squared if ito po ay nag-represent nga daw ng function. So, paano natin malalaman? So, we have to assign values of x para ma-compute. So, magkakaroon tayo ng table. So, ang possible values ng x ay negative 2, negative 1, 1, and 2. So, hindi naman tayo nag-ulit. Tama? Hindi tayo nag-uulit. So, automatically, this is a function kasi yung x mo unique naman. Wala namang naulit. This is negative 2, which is different from positive 2. Negative 1 is different from positive 1. So, ayun. Paano po nakuha yung f of x na yung 12, 3, 3, 12? So, ito po yung solution. So, hindi ko muna po siya, dadaanan lang po muna natin siya ngayon kasi ituturo ko pa siya sa susunod na lesson. So, the evaluation of function, yung magsasubstitute tayo ng value ng x doon sa equation. So, kung makikita nyo naman, sige, daanan na natin. So, we have 3x squared. So, ayan, x is equal to negative 2 daw. So, f of x is equal to yung negative 2 na to, papalit natin dun sa x. So, naging negative 2 squared. So, negative 2 squared is positive 4. 3 times 4 is 12. Kaya yung f of x is 12. So, y, the value of y is 12 when x is equal to negative 2. So, the function 3x squared is 12 kapag ang value po ng x is negative 2. So, yun po. Sundan na lang po natin mga susunod. Hindi muna po natin siya masyadong i-discuss kasi i-discuss pa natin siya sa next lesson. Okay? So, ayun nga, dahil wala namang naulit na x, dahil lahat ng x natin ay unique, this is a function. So, ang mga equation po ay function since yung mga x po na ina-assign din naman natin ay unique pa rin naman. Hindi tayo nag-uulit. Lastly, we have the graph. So, pag nag-graph po tayo, naalala pa po ba itsura ng mga nag-graph? So, ayun, siguro magbalik-balik tayo, browse tayo ng mga dating notebooks, paano yung itsura ng graph. Okay? So, in this case, pag may graph po, paano natin malalaman na function? We will be using the vertical line test. So, yung vertical line test, again, alam niyo po ba kung ano yung vertical? Ang vertical po, sige, drawing tayo. Ang vertical, patayo. Ganyan. Ayan, ayaw na. Mahirap mag-drawing. Ayan, patayong ganyan. This is a vertical line. So, we will be using a vertical line para matest natin kung yung graph ba ay function. Okay? So, ano pong kailangan nating tandaan pagka ganito? Sa vertical line test, sabi po, malalaman natin na function ang isang graph when the vertical line intersects or passes through its graph in only one point. Isang beses lang daw po dapat siya dadaan sa doon sa graph natin para matawag natin siya as function. Conversely, sa kabaligtaran, pagka 2 or more points yung nadaanan niya, 2 beses siyang nag-cross doon sa graph, this is not a function anymore.
Therefore, ang tawag na natin sa kanya ay relation. Okay? Turuin muna natin. Okay. Let's have an example. Pag nag-graph po tayo, ganyan yung itsura. Ano pong tawag muna dito? Okay? Sige. Alamin nyo po kung ano yung tawag dito. Una pong makakapag-message sa akin kung ano po yung tawag dito, may additional point. Okay, we have the y and the x. So, ganyan po yung itsura pag nag-graph po tayo. So, hindi ko sasabihin kung anong tawag dyan. You have to message me para sabihin yung sagot. Yung unang magbe-message sa akin ng tamang sagot, may additional point. Okay. Pag nag-graph po tayo ng ganito, ito yung graph natin, magta-try tayo mag-draw ng vertical line. Okay? Pag nag-vertical line tayo dyan, makikita natin kung ilang beses siyang magko-cross dito sa graph na red na to. Pag isang beses lang siya nag-cross, ang tawag natin is a function. Pag kadalawang beses siya nag-cross dyan sa red, ibig sabihin hindi na siya function. Therefore, relation na siya. This example, ayan, nag-drawing tayo ng vertical line. So, ilang beses ba siya nag-cross? Ilan po? Isa lang. Okay, ito lang point na to. Therefore, this graph is a function. Kasi nung nag-try tayo mag-draw ng vertical line, ayan, isang beses lang siya tumawid doon sa graph mo. Again, ang palatandaan dito, magdodraw ka ng vertical line sa graph, pag isang beses lang, nag-cross doon sa graph, this is a function. Next example. This is the graph, yung red line. Ito yung pinag-graphan natin. Ano ulit tawag dyan? Message nyo ako. Mag-draw tayo ng vertical line. Ayan, kung mapapansin nyo, ilang beses siyang tumawid doon sa graph. As you can see, dalawang beses po siya nag-intersect or nag-pass doon sa graph. Therefore, this is not a function. This is a relation. This graph is not a function. This is a relation.